Hello guys! Welcome once again to Tess Ranya's Cooking. For today, magluluto tayo ng tocino fried rice. Ito guys, ang mga ingredients na gagamitin natin. Siyempre, gagamit tayo ng kaning lamig. So, mga around ayan lang naman, mga around 10 cups siya. 10 cups ng rice. Kaning lamig yan. So, maglalagay din tayo ng ating carrots, sinama-sama ko siya, green pea, sweet corn, and then, ito yung natira namin, tocino. Kinat ko na siya into cubes. And then, maglalagay din tayo ng eggs, scrambled egg. Then, meron din tayong oyster sauce, red bell pepper, and then onion stalks. Siyempre, hindi mawawala ang ating chopped garlic. And then for the seasonings, magamit tayo ng a little patis, soy sauce, salt, and of course, cooking oil. So, ayan guys, ang ingredients na gagamitin natin. So, ayan guys, sigurado magiging masarap ang ating fried rice. So, let's start cooking guys. Tayo, i-fry ang ating scrambled eggs. Heat natin ng konti ang ating mantika. Natin ng konting salt. Huwag natin siya masyadong i-fry na maigi kasi babaksak din natin siya na later on sa ating fried rice. So, okay na guys ang ganyan consistency. Pwede natin siya makuin. Pwede natin. Set aside muna natin siya guys. So guys, start na natin gawin ang ating fried rice. So, kunahin natin ang ating mantika. Kunahin tayo ng mantika. Ating garlic. So, ito yung natira naming tocino. So, pwede kayo maglagay ng mga tirang chicken, pwede ring bacon, ham. Ito kasing meron sa bahay, tocino. So, leftover na tocino. So, dinice ko na siya na maliliit.
ilagay na natin ang ating carrots, sweet corn, and green peas. Malaking kawali na ginamit ko para mahalo natin sa matulay, guys. Susutay lang natin ng mga around 2 minutes. So guys, after 2 minutes, lagay na natin ang ating red bell pepper. Ayan. Masarap na talaga yan. Red bell pepper. Naka-healthy yan, guys. And then, tama na rin natin ang ating onion stalks. Add-in na natin ang ating oyster sauce. 3 tablespoons po siya. Dahil ng oyster sauce. Then, mag-add tayo ng add tayo ng soy sauce, around 3 tablespoons po. Yan, fried rice, alam yan.
plated portion. Titikman na natin ang ating fried rice, alayang chow. So guys, masarap ito. Grabe. Alam niyo ba ang halo nito? Manamis-namis siya kasi tocino, ang leftover na tocino. And then meron pa siyang green peas, bell pepper, and then meron din siyang a little corn and carrots. So, masarap ito guys. Sarap-sarap. Kailangan mag-ulam. Ayan na, ang ating tocino. Pero, kung gusto nyo, pwede rin kayo mag-side dish na tuyo. Kung maalat. Pwede rin kayong mag-ganisa. Plain na fried egg or sa egg na siya eh. So, kung na maalat, pwede rin siya. Breakfast and then for dinner. Harap. Papagbabakunin ko sumas nito sa kanyang project for tomorrow. So basta gagawa kayo ng fried rice. Paano yung leftover nyo? May tocino kayo, nagbulinsa, fried chicken, pwede nyo ihalo, and then kung ham or bacon, depende sa inyo kung ano meron sarap nyo. Ayan guys. Sana magtuto rin kayo nito.